Ipinagbabawal muna ng bansang Indonesia ang pagbebenta ng mga cough syrup o lahat ng liquid medicines. Kasunod ng pagkamatay ng maraming bata at ang pagtaas ng kaso ng acute kidney injuries. Ayon kay Health Ministry spokesperson Muhammad Syaril, iniimbestigahan na nila ang hindi rehistradong medical syrups na hinihinalang may toxic ingredients. Kasama na rito ang pagkamatay ng 79 na bata at ang 206 na kaso ng acute kidney injuries. Karamihan sa mga batang nasawi ay may nasa edad 6 na taon pababa. Una nang ipinagbawal ng World Health Organization ang cough syrup na gawa sa India dahil sa pagkasawi ng 70 bata sa Gambia, Africa.